What is up mga kaitlog? Dito na naman tayo sa panibagong video. What's sa video na to? I-share ko sa inyo kung paano mag-swap ng USDT into BNB. Magandang alamin ito para sa mga gustong bumili ng BNB na walang makitang seller sa Binance P2P. Di ko alam kung magiging madali sa inyo ang tutorial na to dahil may mga part dito na medyo technical. Kaya pag medyo beginner ka sa Binance or sa trading, mag-focus ka lang sa mga sasabihin ko at mag-focus ka sa mga arrows dyan sa video. At bago tayo magsimula, hihingi lang ako ng pabor sa'yo. Paki-click naman yan subscribe button kung di ka pa nakasubscribe at i-ring mo na rin yung notification bell para updated ka sa mga upcoming videos na darating sa channel na to. At kung nakasubscribe ka na, gusto ko lang magpasalamat sa iyong suporta. Mag-comment ka na rin dyan kung anong mga insight mo sa mga previous videos natin. Kung may katanungan ka, meron nga pala tayong Discord channel na pwede mong i-access sa link sa my description. So wag na natin patagalin, let's go! Alright, so unang-una buksan mo ang yung Binance application na dapat yung Binance mo ay naka Binance Pro. Kung yan ay naka Binance Lite, pumunta ka lang sa icon sa may upper left side ng yung screen at iselect mo ang Binance Pro. Ang nakikita nyo ngayon sa video ay view ng Binance Lite. So, gawin mo lang siyang Binance Pro. At dapat ganito ang magiging view ng iyong application na Binance. From the homepage, i-click mo lang yung trade dyan sa bottom middle part. At iselect mo dito sa upper part ang P2P. May gusto lang ay ipakita sa inyo, so wag nyo munang susundin ang part na to. Ipapaliwanag ko lang sa inyo kung bakit kailangan nating dumaan sa USDT instead of directly buying BNB using your GCash. Kasi dito, pag naglagay ka ng maliit na amount, madalas walang lumalabas na seller sa BNB. So ang gagawin mo ay pupunta ka sa USDT. So after mo i-click yung P2P sa upper right side, i-click mo lang yung USDT. At dito ilagay mo yung amount na gusto mong bilhin. Again, useful to kapag sobrang liit ng bibilhin mong BNB. So dadaan ka muna ng USDT. Dito makikita mo kung magkano nila binibenta yung 1 USDT. Ang next na gagawin mo, isi-click lang yung buy na button. Dito i-select mo lang yung fiat at ilagay mo yung amount kung magkano yung gusto mong bilhin. Tapos click mo lang yung buy USDT at hintayin mo lang siya mag-load. So sa page na to, click mo lang tong GCash at i-copy mo ang kanyang GCash number by clicking this box icon at kontakin mo siya through chat. At dito sa chat box na to, kailangan lang nating malaman kung magre-reply siya para malaman natin kung responsive ba siya para pag nagbayad tayo, marirelease niya agad yung crypto. Pwede mo rin i-confirm kung tama yung GCash number tsaka yung pangalan niya para mas kampante kang isend yung pera sa GCash niya. Dito naman sa GCash mo, express send lang pipindutin mo, i-paste mo lang yung phone number, GCash number nung seller at ilagay mo yung amount. After nan, i-next mo lang. So dito may kita mo kung tama ba yung pangalan ng seller. Pag parehas, edi send mo na siya. Huwag mo din kakalimutan kuhanan ng screenshot yung payment mo para may makita kang proof na nagbayad ka na. Tapos bumalik ka sa Binance at ipakita mo yung transaction na ini-screenshot mo kanina sa GCash. At syempre nakabayad ka na at na-send mo na rin yung screenshot ng transaction. I-back mo lang tong chat box nyo at i-click mo yung transfer next. After mo pindutin ang transfer next, hintayin mo lang na i-release ng seller yung USDT na binibili mo. It will take some time kung medyo delay yung pag-receive niya ng OTP niya. So, hintayin mo lang yan. At pag na-release niya na yung USDT na binibili mo, pwede mo siyang bigyan ng positive or comment or review. At click mo lang yung done button dito sa gitna. Tapos, pwede ka nang bumalik sa iyong wallet. So, pagpunta mo sa iyong wallet, pupunta ka lang sa P2P para i-transfer yung binili nating USDT papunta sa iyong spot. Dahil gagamitin natin yan to convert it to BNB. So, pipindutin mo lang yung USDT dito, tapos i-click mo lang tong transfer sa may baba, transfer ulit, tapos pindutin mo yung max at i-transfer mo na siya. At pag successfully transferred na siya, may kita mo yan sa iyong wallet under spot. So, i-click mo lang yung spot sa upper part ng screen na to. So, ngayon, nakikita mo na nandito na sa yung spot wallet yung USDT na binili mo. So, now, ang gagawin natin is click mo yung trade para maswap natin yung USDT to BNB. At bago mo siya i-swap, make sure na dito sa upper left side is naka
USDT to BNB. Kasi kapag iba yan, ibang currency ang mabibili mo or mas matitrade mo. So pag nakita mo na sa list yung BNB to USDT, click mo lang siya. Tapos dito sa part na to, pwede mo i-indicate yung amount na gusto mong bilhin na BNB gamit ang iyong USDT. Pero please bear in mind na ang minimum purchase dito ng BNB gamit ang iyong USDT ay 10.1. So dapat 10.1 pataas ang iyong i-trade. Meron naman tayong ibang way para makapag-trade ka ng mas mababa, which is ituturo ko rin sa inyo mamaya-maya. Pero for the safety lang na matransfer natin siya sa ating MetaMask, we really have to purchase 10.1 pataas na USDT. Okay, so tama na ang EBAS, ituloy natin yung tutorial. So dito sa part na to, lalagay natin is yung medyo mas mataas sa 10 USDT para makapag-purchase tayo. At dito sa may taas, meron tayong option dito na mamili ng price ng BNB kung kailan mo siya bibilhin, or kumbaga parang isiset mo yung application na bilhin yung BNB na yon sa specific amount na gusto mo, which will put the transaction in pending purchase. Bakit? Dahil mamimili ka nga ng price ng BNB. So, hihintay ng application na pumalo dun sa price na desired mo bago niya bilhin yung BNB na yon. Okay, so let's say binili mo yung BNB on its current price at bumili ka ng 10.1. Kiklik mo lang yung buy button after mo i-indicate yung USDT dito at magre-reflect yung nabili mong BNB gamit yung USDT mo sa iyong wallet. So, click mo lang yung wallet at makikita mo yan sa iyong spot. Dito, ikiklik mo lang yung BNB at on the next page, ang ikiklik mo lang ay withdraw. Tapos, dito sa may taas, dyan mo ilalagay ang yung MetaMask address na makukuha mo sa iyong MetaMask. Usually, kinukuha ko lang siya sa MetaMask extension dahil hindi na ako nag-download ng MetaMask na application sa cellphone ko. So, sa iyong extension, itatap mo lang itong address at automatic makakopy yan. Tapos, ipipaste mo siya dito sa ating address sa Binance. Dito naman sa baba, dyan may ilalagay yung amount ng BNB na gusto mong i-withdraw or i-transfer sa yung MetaMask. Pwede mo rin pindutin itong max button dito sa may gilid para makuha mo lahat na BNB na meron ka sa yung Binance. Yung dito naman sa gitna, hayaan nyo lang siya dahil palagi dapat yan naka BEP20 BSC. After nyan, pwede mong i-click ang withdraw button sa may lower right side. After mo naman i-click itong withdraw, lalabas yung notification na kailangan mo lang i-confirm na gusto mo i-send yung BNB mo dito sa address ng MetaMask na to. So, itatap mo lang ng 2 beses yung confirm button dito sa baba. At after nyan, hihingi si Binance sa iyo ng OTP na i-send sa iyong mobile number at sa iyong email. So, dapat naka-register na yung phone number mo tsaka yung email address mo dyan sa Binance mo. After mo ilagay yung OTP, confirm mo lang siya at iraroute ka niya sa notification na tinatransfer na yung funds papunta sa iyong MetaMask. So, ang gagawin mo is maghintay sa iyong MetaMask. Another way para mabantayan mo kung pumasok na sa MetaMask mo yung BNB na sinend mo galing sa Binance is pumunta ka sa iyong browser at i-search mo ang bscscan.com at i-paste mo dyan yung iyong MetaMask address. After mo i-paste yung MetaMask address mo, i-click mo lang yung magnifying glass at lalabas lahat na transaction. As you can see, pumasok na yung ating BNB sa ating MetaMask. So, check natin sa ating MetaMask kung nandun na siya. Dapat nandun na dahil confirm na siya sa BSC scan. Ayan, so kung mapapansin mo, pumasok na siya sa ating MetaMask. Meron na tayong 0.0537 BNB. Okay, so idagdag ko na lang din to. Kanina sinabi ko sa inyo na may other way pa para mag-convert ng USDT nyo papunta sa BNB. So, meron pang 2 option. Pwede mong gamitin ito lalo na kapag ang binili mong USDT ay mababa sa 10.1. So, kailangan mo lang gawin is pumunta ka sa iyong wallet at i-click mo yung spot. Dito sa spot, mapapansin mo may nakalagay na convert all asset or small asset into BNB. Kiklik mo lang siya at dito pwede mo i-click yung all para ma-select lahat ng currencies na mababa or pwede mo rin i-select ang iyong USDT. Matapos gawin yan, confirm mo lang siya. Sa part na to, makikita mo kung magkano or ilang BNB ang makukuha mo sa kino-convert mo na currencies at makikita mo rin yung fee
na ide-deduct dun sa makukuha mong BNB. Tapos sa part na to is pipindutin mo lang ulit yung confirm. Tapos magre-reflect na ang yung BNB sa iyong spot wallet. Dito naman tayo sa isa pang way para ma-convert ang yung USDT to BNB. Pero ito, ang kailangan mo is 20 USDT para ma-convert naman sa BNB. Ang gagawin mo is punta ka lang sa trade. Tapos sa upper left side, kiklik mo lang yung convert. Dito, isa-select lang natin yung USDT. Kiklik mo lang to, tapos USDT, tapos kung saan natin siya convert, which is BNB, tapos confirm lang. Tapos, dito sa may taas, ilalagay lang natin yung amount ng USDT na gusto natin i-convert into BNB. Once again, pwede mo lang gamitin to kapag ang USDT na kino-convert mo ay over 20 USDT. Tapos, mapapansin mo sa may baba, nakalagay preview conversion. I-click mo lang yan. Tapos dito may kita mo yung conversion from USDT to BNB. May kita mo rin dito yung specific rate ng conversion niya. Dito sa may bottom right side, dapat confirm ang nakalagay dyan para mag-convert sila. But since wala akong balance ng USDT, ang nakalagay dyan is refresh. So, ayun. After nyo siya ma-convert, sundan nyo lang din yung instructions na kaninang tinuro ko para ma-transfer sa yung MetaMask wallet. Okay, so hanggang dito na lang ang tutorial na to kung paano i-convert ang USDT to your BNB at paano siya i-transfer sa iyong MetaMask. Gusto ko lang din kayo invite na mag-join sa ating My DeFi Pet Adventures by Shinpro TV Facebook group. Doon pwede kayo magtanong ng mga questions nyo about My DeFi Pet or anything na related sa My DeFi Pet. At i-quick shoutout lang natin ang lahat na nasa My DeFi Pet Talks na group chat. Kung gusto nyo sumali sa group chat na yan, i-PM nyo lang si Boss Tuna. Ilalagay ko yung kanyang personal Facebook link as well as yung link ng kanyang YouTube channel. So, subscribe din kayo sa channel nila. At the same time, subscribe na rin kayo sa mga tropa nating YouTuber. Shoutout sa iyo, Bad Boy TV. Shoutout sa iyo, Brian Reyes. At syempre, ang personal YouTube ko na walang kwenta, Shinpro TV Official. Lahat ng links na yan ay ilalagay ko sa description para ma-visit nyo sila. At kung gusto nyo mag-subscribe, you can go ahead and subscribe to their channel. Maraming salamat. At gusto ko rin magpasalamat sa lahat na nag-subscribe sa YouTube channel natin, My DeFi Pet Adventures. At kung hindi ka pa nakasubscribe, please do subscribe dahil mag-upload tayo ng mga all-related My DeFi Pet Adventures. At maganda dyan is nagbabalak din ako na mag-post or mag-upload ng video related to other NFTs. So, abangan natin yan. Subscribe kayo. Maraming salamat sa support. And again, hanggang dito na lang tong video na to. Maraming salamat. Once again, peace.